Hinihintay ko si Papa. Hinihintay ko si Papa. Pupunta kami sa tindahan. Pupunta kami sa tindahan. Kaya madiligan. Lanta. Lanta na ang mga halaman. Naiwan ni Pudra ang salamin niya. Naiwan ni Pudra ang salamin niya. Cute ng mga medyas. Ang cute. Tae. Mga sipilyong pangbata. Mga sipilyong pangbata. Ang cute. Ito ang dahilan kung bakit kami nagpunta dito sa tindahan. Tara, let's go. Next stop, another tindahan. I saw something. Ang cute nila. Ang cute. Bahay na kami. Bahay na kami. Alas 8 pasado na. Alas 8 pasado na.